Hi guys! So ayan, I'm here to do a review nitong FEA or Far East Aroma na air purifier. So bumili ako ng dalawa kasi yung isa plan ko na dito sa Singapore and then yung isa is iuwi ko sa Pilipinas. Ang dami ko kasing nakikitang ganito sa toilet dito sa mga mall. Ginagamit nila to and nakakaalis siya ng baho or nalilinis niya yung, na-purify niya yung air. So, di ba? Why not? Kasi nga naman ang pollution sa atin, di ba? Bongga. So, ang sabi dito, ano siya, it removes dust and smoke. It reduces indoor air pollution, deodorizing and aromatherapy, wide area coverage, about 100 meters square, not bad, with LED illumination, with negative ion generator. So, ganito yung itsura niya. It comes in different color, if I'm not wrong. Green, blue, brown. Yun. So, yun yung mga kulay na nakita ko. Sa Lazada ko siya binili. Yan. Unbox na natin siya. Ayan na siya. Careful! Huwag siyang babasag yun. Ayan! Wala nang laman. Tatanggalin natin siya sa plastic. So, eto, actually plastic talaga siya. Literal na plastic. So, ayan yung takip niya. Natatanggal siya ng madali lang siya tanggalin actually. So, ganyan. Pag diniin mo, nakalock na. So, pag bubuksan mo, parang ganun lang. Sobrang dali. Yan. Tapos, dito malagay yung water. Tapos, andito yung mechanism niya. Andun yung motor. So, sasaksak natin siya. So, European plug siya. Pero okay lang kasi yung saksakan naman namin dito is even though UK dapat, pero pwede na. So, test natin siya. Do not connect the plug or turn on the machine when adding water. So, lagyan muna ng tubig bago i-plug yung machine. So, ayan na. Nilagyan ko na ng water. Ang sabi dun sa instruction is between the minimum and the maximum. Kaya hanggang dyan lang nilagay ko. And then, sabi is lagyan daw ng aromatherapy. Pero, sinabi nga na as much as possible, wag essential oils. So, eto, meron ako nito. Regalo lang to sa akin. So, parang fragrance aromatherapy. Pero, it's not made of oil. So, pwede siya. Tara, lagyan natin. Oh, look at that. Yan na. Konti lang. Tapos, ayan na. So, saksak na natin siya. So, meron siyang on and off dito sa plug niya. And let's turn it on. So, if you're interested or if you're thinking of buying one, go for it. So, worth it siya. Nabili ko siya for
less than $20, about $19.90, so about $20, inclusive of the delivery fee. So, if I convert it into peso, yung $20 is around more or less 800 pesos. Pero, worth it talaga siya. Ang bango niya, girl. So, ayan, please don't forget to like and subscribe and hit the bell button to receive a notification of my new videos. Ayan, see you! Bye!